Bagsak ng bola kay Dumapig. Pilipit na. Natukot pa. At Chris Dumapig. May konting tawis pa. Galing kay Alex Ruiles. Pero walang problema. Japs Bautista. Bagsak ng bola kay Dumapig. Pilipit na. Natukot pa. At Chris Dumapig. May konting tawis pa. Chris Dumapig. May konting tawis pa. Size inside, hindi lang sa half court. Ang kagandahan dito sa basila, tinatakbuhan din nila just to get the advantage sa half court. Ang kagandahan dito sa basila, tinatakbuhan din nila just to get the advantage sa half court. Ang kagandahan dito sa basila, tinatakbuhan din nila just to get the advantage sa kabila. At nakita mo naman, kahit na Ito, ng Volcanoes, pero nakuha ni Alanes. Sa ilalim. Napaganda pa, pasok. All counted para kay Chris Dumapig. Humihingi ng... Sa ilalim. Napaganda pa, pasok. All counted para kay Chris Dumapig. Humihingi. turnover. Pare! Oy! Wala yung layup pero buti na lang. Pare! Oy! Wala yung layup pero buti na lang. Ano nangyari? We forgot to mention Junji. Walang loy sa Dumapig, And sharing into Dumapig. Tumitira eh. Super talaga yan. Sa unang sultada, hawak ng Quezon City ang bola. Supalpal agad ni Chris Dumapig. Coach, ayos na ayos pa yung buhok ni Dumapig ngayon, ha? Planchadong kanina. Mamaya, Gulo na yan. Magulo na yan. Ayun na. Yan lang hindi magulo. Kanina pinag-uusapan natin ito si Chris Dumapig, Coach. Kalahating hakbang. Flex action on the weak side. Yun na. Dumapig. Pabala. Ganda rin ang pasa, no? Ni Japs Bautista. Hindi na. Kay Chris Dumapig para sa isang pabandang tira. Action on the weak side. Yun na. Dumapig. Pabala. Ganda rin ang pasa, no? Ni Japs Bautista. Hindi na. Kay Chris Dumapig para sa isang pabandang tira. Go to Tagangon. One of the off-season additions. Collado for three. Bombs away. Pero di makasil si Dumapig. Drive by Bautista. Ito ngayon si Collado. Dribble out. Pull up. Kumalog. Dumapig na doon sa ilalim. At Dumapig. Guy who gave Ito ngayon si Collado. Dribble out. Pull up. Kumalog. Dumapig na doon sa ilalim. At Dumapig. guy who gave a big lift sa kanilang bench. Maraming early seal itong si Collado. Samantala, ito si Esed Gabo. Wala ang tira. Dumapig. Specialty of the house. Parang namitas. Hindi naman yung braso eh. Collado. Samantala, ito si Esed Gabo. Wala ang tira. Dumapig. Specialty of the house. Parang namitas. Hindi naman yung braso eh. Offense at bagong in. Right? Ayan. Congrats. Paring Arvin. Kaya kailangan maganda yung laro niya ngayon. Matik yan, matik. Medyo maalat yung laro nito last game. Trap ng basi. Agaw of the inbound play. Gabo. Commitment. Binalik kay Dumapig. Bat and jeb. Para dito. Dito. Esed Gabo, basa na yung lapag dun sa ilalim, ha? 6 na puntos para kay Dumapig. Lahat galing sa pasa ni Esed Gabo. Right. Yung team na yun. So look at this pass right there. Alam mo, Martin, the eyes, as women say, Ernest. Sayang ni Coach Goldwyn, masisipag yung big man, takbo ng takbo. Kaya kailangan pag-iktingin nila ang kanilang pagtrabaho dito. Dumapig! Sabi ko sa'yo, Coach eh, fighter! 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 Fighter!